May ista ka namang karne sa rep, tamad ka ng mamalengke, ganitong luto na lang ang gawin mo at tiyak naman na magugustuhan at mai-enjoy pa rin to ng buong pamilya mo. Magandang araw, napakasarap, napakasimple at hindi natin kailangan ng isang katutak na panahog para dito sa ating recipe. Itong mga karne, pork siya po ito, tinabas ko lang yung bandang buto niyan para maluto pa sa mga susunod na araw. Nilagyan ko lang ng hiwa yung pinakabalat na parte para hindi ito malukot kapag niluto mamaya. Unang sangkap na kakailanganin natin dito ay bawang. Pinitpit ko lang yan at chinap ko lang. rapid chop lang po yung ginawa ko. Maglalagay rin tayo rito ng kalamansi. Isang kilo lang itong aking pork chop na lulutuin. Kaya apat o limang kalamansi ay okay na okay na po yan. Pigain na natin at salain natin yung buto. Susunod naman nating sangkap, maglagay tayo dyan ng toyo at ketchup. So sa sukat po nitong ating mga ingredients ay tansya-tansya na lang. Naglagay rin tayo dyan ng paminta, sugar at itong aking sikreto na pampalambot ng karne. Naglalagay po talaga ako lagi ng konting baking soda. Nag-add ako ng 2 tablespoon ng oil para naman hindi ma-dry itong ating pork chop kapag niluto natin. Ayan, bigyan natin ng magandang massage itong ating mga pork chop para manuot ang lasa then marinate natin at least 30 minutes. Kanina nakabili na rin ako dun sa naglalako ng isang tali na talong at isasama na rin natin yan sa pagluluto natin. I-flex ko na rin etong paboritong paborito kong grill pan. Dahil nga po mahilig kami sa mga ihaw-ihaw at minsan wala kang masyadong time magpabaga sa labas etong ating grill pan, pwedeng-pwede natin gamitin kahit na sa loob lang tayo ng bahay o di ba hindi na tayo mag-uuling sa labas. Ipapatong lang natin sa ating stove at madali na ang ating magiging pag-iihaw. Very affordable, mabilis gamitin at mabilis ding linisin. Kung gusto mo nga pala ng ganto, pwede kang mag-check sa ating TikTok basket. At dahil itong ang mga talong ay napoko ng tinidor kanina, kaya ang ganda ng pagkakaihaw, malambot na malambot. Hiwain na rin natin itong iba pang sangkap na kakailanganin sibuyas. Sa kamatis naman, pwede namang konti lang yung gamitin nyo. Pero ito po kasing aking mga kamatis, kailangan na po itong magamit. Kaya dinamihan ko na. Pwede nyo rin itong alisin yung buto. Pwede rin namang isama nyo na. So, bahala na po kayo. Itong mga talong, babalatan lang natin yan, syempre. At kailangan, busisiin pa rin natin para masigurado natin na walang kasama na Diba? Alam nyo na minsan yung talong meron lagi yung pa sa loob. So dahil nga ito, hindi naman natin hiniwa, kaya hindi natin nakita. Kaya ngayon po, kailangan pa rin natin busisiin para wala tayong ibang makain na sahog dyan. So after nating mabalatan lahat, hiwain pa natin para medyo lumiit. Pero kung ayaw nyo naman pong masyadong durugin, pwede rin naman pong wag ng durog na durog. Tapos pagsamasamahin na natin sa isang bowl, timplahan natin, lagyan natin ng konting suka, konting sugar, konting paminta at maglalagay po tayo ng bagoong isda. Pwede rin namang bagoong alamang at naglagay nga rin pala ako ng konting siling labuyo para naman medyo may kick ng konti. At kung nanunood ka pa hanggang sa mga oras na to, ibig sabihin nagugustuhan mo itong ating recipe. Pakilagay naman po sa comment section kung ano ba ang paborito mong luto ng pork at kung saang lugar ka nanunood ngayon para naman alam natin kung saan nakakarating itong ating mga recipes at like and follow na rin po ng ating page sa live. damn yeah, Sa pag-iihaw naman, sinamasama na nga natin ang paglalagay dahil malaki naman itong ating grill pan. At every 3 minutes, bibilingin rin natin to at ibibase natin. Ang ginamit po nating pang basting dito ay yung ating pinagbabara ng pork at nilagyan lang natin ng konting oil. So every 2 to 3 minutes, pahed, bileng, ganun lang po kadali. At ito hindi naman po natin kailangan ng mahabang oras ng ihawan. Pero maa-achieve pa rin natin yung sarap na para tayong nag-ihaw sa So after natin tong maluto ay i-rest muna natin kahit 5 minutes bago natin hiwain. Kapag po kasi ni-rest muna natin itong ating meat, mas magiging juicy po ito at hindi magiging dry itong ating inihaw.